tayo. Ito na. isa. Ganda. Ito yung isa. Ayun yung isa sa gitna. Ayun. Wala, sana pwede nyo.
Baguio. Mamaya doon. Mas mura pa ito. Chichi, magsisisi. Paano ko pagkain? Ayun na. Meron po. Ay, edi pag nag-picture ka dyan. Pag ano ka dyan, posing. So may mga na yan. Para tingnan ko ulit. Hindi. Parang picture. I-crop mo na lang. Hindi siya kasi contact mo. Paling yung self, yung casing to. Eh, pantay-pantay naman silang kanina. Oo. Tingnan to. Sige. Ikot na. Kasi doon tayo kanina galing. O dito mo kumapit sa akin. Baka madulas kasi ibang bato. Alam mo. Hindi maganda yung placing ng bato. Stop siya ng nagugulas. Dito? Doon na lang.
Wala na yung waste na Diyan wala yun. Oops. Sa ano? Sarat ng umpisa din. O walang umpisa. Meron. Like, ayun po yung umpisa. Ito yung di ba maganda naman talaga tayo? Hindi ko alam sa Manox. Mamaya ko babasahin yung Ay! Wala tang ship. Dapat na ba tayo dyan? Akit ka? Ah, dito maganda yung ano, flower.
lang siya ng Care Bear. Papakita natin yung rest home. Magka-restroom ka na. Pasok sa kapusan. Pwede mag-meet yung part. Hindi na ako doon nakating. Yup.
Pupo ako. Okay ka na? Hindi makapagbukas sa pagpupo. Bakit? Ang dami kwenta ni ate. Ha? Hindi na nagkakaswag sila. Ano nakapano? Hindi, kwenta. Ano ba nangyari? Kasi dalawang ticket na yung hawak ko. Parehas ikot. Ay, gano'n. Tapos 11 lang pinatagdag na. Video. Gaya. Ay, tingin mo. Ako na. Oh my God! Okay lang. Eh, ayun, kasa. Ay, Oo nga saan dapat. po kayo konti? Ano makita mo yun? Dito po. Ayan, dito maganda dito. Ayan. 1, 2. Babalihan ko pa. Pause lang po. Lapitan ko. Konti. Ayan. Hindi kaya. Okay lang po. Saba po. Warm. Okay lang po. Kasi pag point lang. Masyadong... Ano ba yun? Cute ba? Yeah. Masyadong ata. Malayos sila. Hindi sila kita. Tayo nagkikita yung I Heart Baguio. Ginagawa pa lang. Ay, hindi ako dito. Texas Garden pa. Iba pa nga. Ay, cafe na dito ba? Balik na tayo. Cafe na doon. Hello! Ano yan? Cafe na doon. Saan tayo na? Wala na ba? Yun na yan. Parang yun na yun. Normal ako. Oh. Saan tayo? Nakapunta na tayo. Kuring-kuring. Ay, oo, yun yung tumutugtog ng vibe. Ay, dito nakadiretso doon. Meron pa ba doon? Parang meron doon. Nag-harmonica? Oo. Tara. Dun sa pagang. Hindi pa ganyan.
kakain. Gusto magulag. Hmm? Gusto magulag. Kita tayo. Bibigyan ng tawa. Bibigyan pa rin sa buhay ko. Wala akong 50 or ano. Wala akong big or ano man. Ha? Wala oh. Dumi mo. Rupi. Dumi mo. Isang takot. Wallet ko. Walang 50. Wala eh. Wallet ko. Sa wallet mo. Ayun. Bakit ka naman naman ng wallet? Hindi. Hindi ba ako bibit? Ang galing ah. Sinamaan. Hmm? Nahatak ko. Yung? Eto. Wala nang picture. Okay lang. Cheesy ramen. Ramen pack. Okay. Cheese slice. Nakita ko nga eh. Punta. Gusto ba? Ay, kaso yung ramen, di ba may sabaw? Ramen ba yun? Ay. Eh? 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 Hmm? Ramen yan. Ito, Di, tignan. Tatanong mo. Kasi makita agad tayo doon. Eh, yung ano, nakatanim doon. Kanina. Oo, sabi ko, apalaya. Dada na tayo. Daddy! Wait lang. Okay na. Sige na. Ay, iba pala to. Paliko pala pag ganun. Hindi pala pag ganun. Napunta na natin. Baka may daan pag ganun. No, doon pala sa kabila yung maliit na daan dapat. Ano ba? Doon dahil nakapunta. Oo. No. Yeah. Balik tayo. Tara, balik tayo. Bumaba lang tayo doon. Hindi na tayo bumaba doon. Kung sa Thailand o Chinese? Thailand.
Waiting na lang sila ako. Para sacrifice, andyan na po ako sa market. Ayan.